Ito lang talaga yung in-order natin. Yun lang yung in-order niya, guys. So, Kaya. ako din ito. Antayin mo. Hindi makapag-antay. Unlimited daw ito. Anda na. Pati yung sa akin. Hindi. Unlimited. Ah. Ay, ito palang vaccination ano. Ay, wala nakalagay. Tanong mo rin. Nakalagay. Malay mo, hindi talaga sila manggalang. Pag wala nakalagay, di wala. Ganun lang yun. Yung bagay? Ikaw, Chin-Chin. Chin-Chan. Papansin. Tingnan niya to guys, o mga plastic. Sana. Mag-unboxing tayo. Unplastic. Malinis siya. Kapag natin dito. Habang inaantay natin yung order. Ito dito. May hingi tayo ng straw. Diba? Hingi tayo ng straw sa kanila, diba? Gusto ko, naubos niya na. Sarap. Hindi masarap, ubos mo na. Busog ka na. Wala pa. Ba't magkaiba yung sauce natin? Ibang kulay. Naputla sa'yo. Sa akin. Ma-brown. Gulay. Ba't pag ganyan kinakain mo? Pero pag yung gulay sa pansit, ayaw niya. Bakit nga? Guys, yung gulay sa pansit, ganyan din naman yun yung ano, repolyo, meron. Opo. Halos wala na siya makain na gulay sa pansit. Meron ka pa dito? Ay. Hindi ko nakitang dinala niya to. Hindi ko tuloy natanong kung maestro sila. Ano? No, hindi ko nakitang pumunta siya dito. Ayan guys, inaantay kong dumating si kuya para magtanong kami ng straw. Hindi namin, namalayang naglagay na pala siya niya nang hingi po kasi si Paula ng baso na may ice. Hati. Ice tea tapos po. Oo, pwede. Dirty Chin-Chin. Hello ka muna kay Shinshin. Chin-Chin, ang number 1 viewer. Gustuhan lang siya. Upon. Busog ka na. Ayan, nabusog na siya guys. Bulat na pa. Parang mo lang ito. Ay, straw. Kasi yung refill na lang. Are you happy, Shinshin? Paulo pala. Hey guys. May food niya.
na po siya, guys.